Magandang araw sa inyo lahat. Muli, this is Boss Grips of Indie Grips and welcome to Midnight Tarots. Yun. Midnight Tarots. Yun. Kaya nang dati, this is a relationship reading. Yung person A, person B, o si person A, si person B naman is si partner. Okay, this reading nga pala is para sa ating mga kaibigan na Virgo this September 2021. Yun. So, yun nga, si person B is si partner, pwedeng si jowa, girlfriend, boyfriend, asawa, ka-live-in, or pwede namang si crush, or kahit wala kayong label, kahit hindi kayo, okay lang. Basta isipin na sino si person B para siya yung mag-manifest sa ating mga cards. Okay, so these are the questions in each card. Yan. Yan, nakita nyo na yung mga questions sa ating mga cards. And paalala ko lang ulit na si person B is si partner ko, si person A, no? So ngayon, bigyan ko na segundo para isipin sino si person B. At habang iniisip niyo yan, huwag kalimutang mag-like kung gusto niyo ang video na to. At feel free to dislike kung hindi niyo naman nagustuhan. And comment down below kahit tuldok lang, malaking tulong na po yan sa ating channel. At please, don't skip ads. Kung ilang segundo lang naman po siya, pero kung minutes na yung haba ng ads, okay lang. Kahit i-skip nyo na, no problem po sa akin yun. Pero hanggat maaari, kung kaya nyo antayin yung ads, kahit yung mga ads lang ng Shopee, Lazada, ilang seconds lang naman yun, malaking tulong na po yun sa ating channel para kahit pa paano, may pangkape tayo. Yan, so, at yun nga pala, sa mga hindi pa nakasubscribe, pindutin na subscribe button at notification bell para lagi updated sa ating channel. So yun, kung naisip na si person B, simulan na natin. The first two cards are mga cards na nagre-represent sa inyong dalawa. Simulan natin sa card na nagre-represent sa'yo. The card that represents you is the Four of Wands. You feel happy, you feel home. Masyadong parang pwede rin may celebration. Yan, ayun yung feeling mo, masaya ka this month. Simulan natin yung feeling, yung card na nag-represent kay person B. So, yun, bago ko buksan to, isipin na sino si person B. Kung naisip natin kung sino si person B. The card is Reverse Page of Coins. Okay. Parang si person B naman is parang kulang sa commitment. Iba naman sa inyo is masyadong greedy. Greedy si Page of Coins, or iba naman is parang medyo tamad si person B. Yan. Yan yung mga cards. Yan na natin yung mga roles nyo. Simulan natin sa role mo sa inyong relationship. Ang card ay Reverse Eight of Pentacles. Okay. Ikaw is, yung role mo is parang masyado kang magasto. Masyado kang, kumbaga, beyond means na yung mga gastos mo. Or minsan naman parang feeling nagkakaroon ka ng false success iba sa inyo. Parang tinatanggap nyo na success yun nangyayari kahit even though hindi ganon. Yan, parang iba naman sa inyo is masyadong excuse me, masyadong malustay sa pera. Yan. Yung role naman ni person B is the Queen of Cups. Okay, gusto niyang alagaan or siya yung kumbaga, iniingatan niyo yung relationship nyo. And kung tanongin nyo kung totoo yung feeling sa yes, love ka talaga ni person B. Masyado siyang calm or madalas kinocomfort ka niya. Yan. Okay. Tingnan naman natin yung challenge nyo sa inyong relationship. The challenge is okay.
Reverse Three of Pentacles. Lack of teamwork. Or minsan, parang hindi kayo nakapag-usap na kung ano yung mga dapat gawin. Or minsan, feeling nyo disorganized yung mga bagay-bagay. Minsan, nagkaka-conflict pa kayo. Or outside your relationship. Yan. Sa inyong group or sa inyong circle na ginagalawan, doon kayo nagkaka-conflict. Okay, tingnan natin yung mga feelings nyo dalawa. Feelings mo para sa iyo, para sa kay person B, and para sa relationship nyo is the King of Swords. Okay. Inuuna mo yung utak mo bago yung puso mo. Iba naman sa inyo is masyadong disiplinado and you want the truth always. At magaling kang, kumbaga, makipagsalita, makipag-usap. Yan. Kumbaga, ikaw yung nasusunod. Ikaw yung as a king. Ikaw yung, kumbaga, nagbibigay ng orders. Ikaw yung gusto mo yung masusunod. Yan. Yung feelings naman ni person B sa'yo and sa yung relationship is the Five of Cups. Okay, acceptance. Iba naman is parang nag-move on na or naghahanap ng kapayapaan si person B sa iba sa inyo. Yan. Parang, kumbaga, ikaw na yung nagiging, nakikita niya in his future. Yan. Yung effect naman ng relationship natin sa inyo is the Seven of Pentacles. The Seven of Cups, sorry, I mean. Parang, nangyayari is may confusion na nangyayari sa inyong relationship. Iba naman is parang nawawala ng purpose. Parang naghahanap kayo ng purpose or minsan is parang nadiderive yung inyong tingin sa inyong relationship na parang hindi nyo nauuna yung relationship nyo. The outcome of your relationship is reverse temperance. Kumaga lack of balance. Iba naman sa inyo is nagkakaubusan ng pasensya. Yan. Yan yung maging outcome. Hopefully, na yun yan, nakita natin may outcome na medyo hindi maganda. Hopefully, ma-aware na kayo at mangyayari is maiwasan natin to. Yan natin yung sinasabi ng Earth Magic deck natin. Kung magdadagdag siya ng info or an advice. Cards are the Fire, the Gaia, and the Lightning. Okay. May something na mangyayaring biglaan as the Lightning na pwede mag-cause ng konting conflicts. But keep the passion on. Keep the fire on. Kumbaga, pwede rin keep your sex life on. But as the Gaia, the nurturing, yan, alagaan nyo lang ang isa't isa. You will be good. Okay. So I think, yun, sabi nga dito sa Lightning, na may mangyayaring something na biglaan. Kaya siguro, ito yung outcome nyo na magkakaubusan ng pasensya. Hopefully, yun nga, ang payo din naman ng card na alagaan nyo ang isa't isa and keep the fire on. Kung ano yung passion nyo sa inyong relationship and pwede rin sex life. Yeah. So, these are your cards mga Virgo this September 2021. Maraming salamat sa panonood. At hopefully maging guide nyo to at makatulong this month sa inyong relationship. Uli, huwag kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Ulit-ulit na tayo dyan. And, yun. Hanggang sa susunod na reading, this is Boss Crips of Peter Crips. Hanggang sa susunod na misteryo. Signing out.